Uy, dito siya. Sabi ko mga toy. Oh. Karpa mga toy. Oh. Ayos na yan. Nice. Extra nice more. Uy, ito. Kala ko sinabit mga toy. Woo! Ayos. Oh, yan na naman. Yun o, sarap yan. Natives, fresh na fresh, made in Canarim Lake. Kain po tayo. Grabe mag naimas mo at ano. Oh, matay, palibawang fishing adventures tayo. Yan, papakain mo tayo ng ano, sarak tsaka pids. Pampaswerte mo tayo, pampadawi. Yan. Good morning mga toy. Kamay sa palibawang fishing adventures po natin. Good morning. Maraming salamat mga toy sa ano natin, sa mga subscribers po natin. Good. Sana pagpalain tayo mga toy, pang-ulam man lang. So dyan mga toy, papunta dyan, papuntang Likap na yan. Ang Nueva Ecija. So dito papuntang ano, Tarlac City. So yan, dito lang tayo. Sana pagpalain tayo. Hi, boss! Ano na naman yan? Shout out ka na! Yan, sana mga toy, palaring kami. Nangunguha kami pang ulam. At magkakatsintok kami. Gawa mo, bakit na iniiwas? Makalatatikot at ipatay yung ulat. Kanya ka raw. Baka maalam ni Marina at ay Sarena. Ito na kanya mo. Alam mo yung tataw, pinadala mo na. Oy, bro, pinadadala. Ano kaya yan? Ha? May kumarap, pinadadala. Okay lang yan. Pagsubok lang yan. Ayan, pinadadala. Ganun talaga, boss. Huwag mo isipin yan. Pagsubok lang. Pag may tsaga talaga mga agnes, mga kwan pa. Ano ba? Wala pa? Next time. Yun. Wala. Ay, nahuli rin mga to. Diyos ko. Mga to yun. Ay, nako. Rick, ano to mangyari ito? Wala tayong mauulam ito. Ang liit mga to. Grabe. Two finger mga to. Ah, si Mamar. Iniwanan pati ko ni Mamar. Balik ka rin natin para lumagay. Ay, sana makadali pa tayo ulit. Napupulsuhan ko na eh. Uy. Ay, karpa mga katroy. Karpa. Oh. Ay, karpa, Rico. Ala, ano ba naman to mga toy? Ano to, native oh, mga toy. Oh, native na karpa. Oh. Grabe. Okay, pakawalan natin para balikan natin sa susunod taon. Patay tayo ito. Wala tayong mauulam, right? Ay, naku. Di ako hihinto dito matay hanggat ano, di ako nakakadami ng pang-ihaw kasi kailangan namin ay wala kami pang-ulam kung sakali. Malaki na po. Lagyan ko nga ulit mga ito. Ay, wala naman po sa yun. Yun, maganda to. Yun, maganda to naman ito. 3 fingers. Yan. Par, meron tayong mauulam. Stand goods. Hey, yun ang mga photographer ko sa likod. Pwede na to. Para meron tayong mauulam. Matoy, meron na tayo. Pinayan natin para meron tayong pang-ulam. Bawal mo ng mga baser.
Uy, uy, na naman. Uy, uy, uy. Dito siya, sabi ko mga toy. Oh. Karpa mga toy. Oh. Ayos na yan. Ayos. Extra nice mar. Ay, ilap naman kayo mga tigo. Kupang nasa. Ay, napoy. Napapatay ako. Uy, tingin. Dalang baka wala. Nagluto. Gumawa ng ano ito. Gumawa ng ano si Derek ng ano. Ginawa niya natin ano para ano malaking chance talaga. Uy, dami na naman. Sunod-sunod na tumatoy. Oh, ganda yan mga toy. Talaga good size ito. Kadalawa na tayo mga toy. Salamat Lord. Ipangiyaw na tayo. Nako, ay wala pala tayo sa usawa. Ano? Meron nga. Ah, meron? Pumunta na ako. Yun. Pangulam na. Ay, shoutout na pala tayo matay. Sorry po. Sorry. Shoutout tayo taga. Oh, yan na naman. Maro. Dahil naman, pwede na tumar. Sis na yan. Native na to, native. Matay ko. Pwede na yun matay. Daming ano no, karpita. Karpita tawag namin sa Bicol dun. Oh. Yung tawilis, tawilis. May tawag kami yan mga sa ano, sa Bicol. Ano tawag yan? Kinakagat na Mar. Ayun, yun, makikagat Matoy. Ay Matoy, fishing spot natin Matoy. Oh. Yan, shout out Rick. Bigyan na shout out ka Rick. Babayin kan nga ron. Doon ako Matoy nakakuha ng ano Matoy. Yung karpa na nakaraan. Ayun mga Matoy, mamaya na daw kami. Magluluto. At dadagdagan pa namin yung uli na may dala kaming uling. Tapos ito, kanin. Sana makarami kami. Okay, bali mag-shoutout muna tayo. At para ano naman, mapasalamatan natin lahat ng subscribers natin. At saka mga silent viewers. Yun, marami pong salamat. Shoutout tayo mga tayo. Shoutout kay Jason Alas Vlog. Yun, shoutout kay Joy. Rose Ann de la Cruz. Yun, shoutout kay Joy. Abner the Rider. Yun, shoutout. Mary Jane Suzuki Channel. Yun, shoutout kay Joy. Rodel Abaha and family. Yan, taga Calapan, Mindoro. Yun, shoutout sa mga Baha family. Sa may Calapan, Mindoro. Yun, shoutout. At shoutout kay Aldrin Bernal at sa Bernal family. Yun, shoutout kay Joy. Estranghero Vlog. Yun, shoutout kay Joy. Fishing and cooking with Lakay. Yun, shoutout nga pala sa mga Ilocano. Yun, shoutout nga pala kanina si Kuya, taga Santa Barbara na Anglers. Yun, shoutout sa inyo mga tayo. At Farmers Boys TV, yun shoutout to Joy. Sims Diary, yun shoutout to Joy. Mix TV, yun shoutout. Yai Malayan TV. At Junix Vlog, yun shoutout to Joy. Jubin Paigmani, yun shoutout to Joy. Anthony Maranju, yun shoutout to Joy. Yun, maraming salamat mga tayo sa inyo po. At hindi dahil po sa inyo hindi magiging ano natin, hindi tayo lalaki ng ganito mga tayo. Yun, maraming salamat po mga tayo. Ano na pala tayo, 2,800 plus na. Yun, maraming salamat po sa lahat sa viewers, sa bagong subscribers natin, sa lahat ng mga sulit kachoy. Yun, maraming salamat sa mga barkada ko po. Shoutout po sa inyo, thank you. At sa FGI family, lahat po, thank you, maraming salamat. Thank you mga tayo, tara. At kami ay papainit naman tayo ng uling. Yun o. Init kan tidanong. Yun. Ini pa. Yun. Shoutout kay parang Jig dyan. Oh. Mga lakatimay sabay. May awalan pala. Magic sinigang.
Yun o, sarap yan. Natives, fresh na fresh, made in Canarim Lake. Matay, ang bango, grabe Mar, no? Mas ang bango talaga. Kakagutom. Yun o. Konting oras na lang mga toy. Okay dyan. Yun mga katoy, kain tayo mga toy. Ayan. Kaya mga toy, meron pa kaming extra. Mamaya ulit, may bigas pa kami. Maghapon kami dito. Oh, dito na tuwan. Oh, dito lang tayo. Yan, oh. Dito lang tayo. Ulit, dito na. Shout out, mga idol. Ayan, shout out mga idol. Tapos si parang gandol. Gandagol. Mga toy, parang nga to ah. Kain po. Kain po tayo. Imas natin. Grabe Mar. Naimas mo at ano. Kain tayo. Tamis-tamis mga kayo yung ano, yung grabe. Paglalim sa talaga. Malamig talaga. Mangan, boss! Mangan! Kanta yun! Umuwi na yung mag-asawa, no? Sabi ko, kumain na muna. Pinakayantay. Sarap kumain mga kayo dito sa ano? Sa ilog. Kain muna kami mga kayo. Baka mag-full storage tayo, hindi matapos yung video natin. Yan. Stay tuned lang po. Kain po tayo mga kayo. Sarap mga kayo. Shoutout nga pala kay Ramjo Vlog. At sa buong team niya. Sana mapansin tayo. Baka naman. Hindi tayo mapansin dito. Harap ako yan. Ano masasabi mo sa luto ni Mama? Goods. Goods daw. Ay, malabo pati. Yun, thank you Lord. Ito kami. Fishing ulit mamaya mga kapatid. Pahinga muna kami fishing ulit. Para may pang-uwi. A few moments later. Uy, may ito. Kala ko sinabit. Ayos. Ayan. Kumano pagka nakatibo ito mga tayo. Delikado pag nakatibo ito. Nagunat. Ha? Nagunat. Nagluting ka yan. Nagdating ka talaga dito eh. Kaya. Yun, kinakagat-gat na naman oh. Uy, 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 uy. Uy, uy, uy. Gat. Uy, ano ba? Hindi, dali lang sa tiyan, oh. Galing salvit sa mga tayo. Bangos. Bangos. Pinero, pala. Bangos. Oo, pa naman. Mabubuhay pa naman to. Nakutiyan na lang naman. Pakarami tayo dyan, ha? Early strike sa yung taw-taw na. Nakakuha pa yung taw-taw, eh. Taw-taw lang sa kalaman. Kasi yung Ang panahon. hirap po si Mato yung ano, yung grab natin. Ang harap. Pahingin na rin to. Ganda yun kasi ano ka agad eh. Ay yung isa yan. Ayan naman. Hello mga ayun. Mga ano, bangos mga tayo, bangos. Only strike ng bangos. Grabe, uroho mga tayo. Ito yung robo, oh. Yan, pang tagtag sa sabaw. Ang tagtag sa sabaw sa atin, kasi bakalitan tayo. Hindi mo naman sinabi. Wala natin. Only strike pa naman ito. Nakal siya. Ay, naku.
Pangkilaw mga katoy. Pangkilaw na naman. Oh, okay. Maliit ata, Mar, no? Maliit na ata masyado to. Kawalan natin ito ito. Parang lumaki. Uy! Parang lumaki. Mupin mo ulit. Kaya tatakbuhin ko ulit. Sarap takbuhin natin. Yung tinatakbo naman at tabukol pagka mayroong kumana yung kumanyan. Ano? Ayun, nakadali. Mar, danala ko Mar. Pinasiklaban si Mama. Pasiklaban mo, Mar. Ay, ano, Rick. Good size pero. Good size nga rin Good size, mga idol. Just one. Inangat niya lang ganyan, di naman biniwas. Meron pala laman. Guys. Ano ko na isa? Isa lang. Isa lang galak ng kundi. Nakaala ako. Wala talagang ano to, walang 0-0. Basta masipag ka lang maghanap ano. No, Mar? Oo. Basta masipag ka lang maghanap ng fishing spot talaga. May ulam. Okay. Yan guys. Yan guys. Yan guys. Ito ako kumain Yan guys. Parang pare-pares yung nakukuha mo. Oh. Ay po. Pare-parehas oh. Magkapatid ata yun. Uwi na natin yan. No. 3 fingers oh. Kaya. Native to mga tayo, native. Mar. Ano Mar? Kinakantyawan. Kinakantyawan ka naman. Dalawa na ako. So laki mo kukuha ko ng buhay. Darang kuhan. Bibiwasin mo naman kasi para ka naman kasi nakaawa ka atang bigwas eh. Wala pa. Oh, yun na nga eh. Wala pa. Nasa gilid ba sa... Tinakbo na naman. Tinakbo na naman. Nadala yung taw-taw. Ang laki mga talon-doon yung... Sabi ko na nga ba, parang gusto kong apakan kanina yun. Ang laki! Sabi ko sa'yo, ang laking karpa. Kinabahan ako, grabe tayo balahibo ko. Sige, biglang gano'n yung bulusot yung taw-taw mo. Tapos talon yung karpa doon, oh. Kala ko nga may bumato. Eh sabi ko, ba't wala yun dito? Ano ko, yung wala oh. Tumalon doon. Sayang. Gulot pa ako. Maliit mga tayo, karpa oh. Daming karpa dito mga tayo. Pakawalan natin to mga tayo. Pakawalan natin to. Hinabot kami mga tayo dito sa may dulo ng ano, Canarimbik. Dito sa masukal na bahagi. Yes, yan. Okay na rin to siguro mga tayo. Pero dadagdagan pa rin namin to. Yan, meron na rin pang ano. Yan. Si Mamar andyan pa rin. Saka si ano, si Eric. Siguro mga tayo. Paalam na tayo. Pero dito pa rin tayo ano. So yun mga tayo, bali magpapaalam po muna kami. Yun na lang po muna yung aming fishing adventures. So kasi sobrang nangaba. So umaga pa naman, mga alauna pa lang yan mga tayo. So yun. Nga, sana nagustuhan nyo mga tayo yung ano namin. Sana nagustuhan nyo yung munting fishing adventures po namin. Ayun. Maraming salamat po. At maraming salamat nga pala sa mga nakasama natin doon. Hindi nga lang natin nakuha yung mga pangalan nila. Mga taga Canarim rin yun, Mar, no? Oo. Tsaka taga Santa Barbara. So yan mga toy, maraming salamat po. Thank you. Sana huwag kayong magsasawang manood mga toy sa mga fishing adventures po natin. Thank you po mga toy.